Good morning po sa inyo lahat. Welcome po sa Phoenix Campers dito sa aming bagong location sa Silang, Cavite, dito sa may Barangay Tibig. So, it's been a long time since the last time na nag-upload ako ng video. This time, mag-upload ako or this video is for a walk-around tour dito sa aming bagong Lightning model. Actually, ito yung Lightning 2022 model, Lightning 0012. Ready na siya actually today for delivery. Pipikapin siya, so that's why niready na namin. So, i-walk around tour ko lang kayo para makita nyo kung ano-ano yung mga features dito sa aming Lightning model. Okay? So, dito sa harap, dito nakalagay, ito yung storage ng freezer and rep or freezer. So, this is 32-liter Alpicool cooler. So ito po yung location niya kung saan ini-store yung cooler. Medyo bago pa kasi. Hirap buksan. So, yan po. So, pag inanin siya, ganyan ang itsura niya. So, dito yung storage niya sa bandang harap. Doon sa kabila naman, nakalagay, or ito yung storage ng generator. So, in case na meron kayong generator, dito nyo pwede siyang i-store. Okay. Ito yung cable na included sa unit na explain ko mamaya. Okay? So, i-check natin kung ano ang mga nasa loob or kung ano included sa loob. Okay? So, by the way, itong Lightning 2022 model, gawa na siya sa fiberglass. So, buo siya. Kung mapapansin nyo, buo siya. So, wala kayong problem sa mga water leak galing sa taas. So, mas suitable siya kasi peaceful yung isip nyo kapag umuulan. Okay? So, dito sa loob, nandito, meron siyang kasama foam mattress. Yan. Ganyan po yung loob. Yan. Air conditioner rin siya. 0.5 horsepower. Merong dalawang ilaw sa bandang gilid sa each side. And then merong exhaust fan. And then meron pang bukod dito sa floor bed, meron din siyang second bed na maliit lang siya na pwedeng-pwede sa mga 7 years old or even younger pababa. So, pwede siyang mag-accommodate ng 2 adults kahit 2 child. Okay? So, ito namang window, awning type na siya. So, kahit umuulan, kapag ganito, so pwede kayo nakabukas yung window. And the same time, meron din siyang net para kung gusto nyong buksan siya kung para yung fresh air makapasok. Pero nagwo-worry kayo sa mga mosquito, mga insect na pag nagka-camping kayo. So meron din siyang net sa loob yan. Pwede siyang nare-retract yan. Okay? So dito naman sa side, nandito nakalagay yung meron siyang storage box dito. Oop, nailock ko yata. Anyway, storage box siya. Tapos merong 220 outlet. Tapos may ilaw dito. And then ito yung pinaka-kitchen niya. So merong kayong counter dito. Yan. So stainless siya. So well, no worries kung medyo mabigat or something na madali siyang linisin. Yan. Tapos ito ngayon yung pinaka cooktop niya, so may lutuan diyan. And then ito yung sink. So kung nagpe-prepare kayo ng food or iluluto nyo, so pwede kayo mag-prepare diyan and then may lutuan. Okay? Tapos ito naman yung sa likod. Actually, itong likod dati pantry siya, yung kitchen nandito sa likod. Pero sa ngayon,
itong design namin, naisip namin na mas magandang ilagay yung food preparation dun sa side kasi nandito yung camping site nyo sa right side ng trailer. So ito, more on pantry. So may mga storage kayo dito. Andito yung LPG tank. Maliit lang, good for siguro several camping days. So sobra pa yan. And then andito naman yung electrical circuits. Yan. Meron siyang mga labels. So merong 12 volt circuit breaker, meron din 220. And then equipped na rin siya sa ng power inverter. So kung sakaling nag-dry camping kayo, pwede pa rin yung 220 appliances, yung mga maliliit lang na kayang i-power ng battery. By the way, yung battery na nakalagay dyan ay 100 amp hour lithium ion phosphate battery. So kung sa ilaw lang at saka light appliances or small appliances, sobra na po siya para sa overnight. And then during the day, habang nag-camping kayo, meron siyang solar panel. Yung sa taas, 200 watts solar panel, siya yung nag-charge ng battery during the day. So, by the time na matapos kayo the whole day, fully charge ulit yung battery nyo. So, this side naman, meron ding steel cabinet. Yung steel cabinet dito, nandito rin yung meron siyang hose. So in case na nasa putikan kayo, then papasok kayo, so pwede kayong mag-wash muna. Ito yung switch niya. So pag in-on ito, ayan, dito yung lalabas dito. Kaya lang hindi namin pa nilagyan ng ayan. So ayan. So kung mag-wash-wash lang ng tubig, so pwede dyan. Okay? Alright. So dito naman sa side na to, so meron pang isang pinto para kung gusto nyong yung hangin or naka-open lang siya, mas presko. Especially pag sa mga bundok, gusto nyong open lang siya, pwede. Okay, so anyway, ito pala yung labasan or yung exhaust. Pag gagamitin yung aircon, let's say nasa campsite kayo, gagamit kayo ng aircon, i-open nyo lang siya para this one, naka-lock siya. So open lang siya para yung init galing sa aircon lalabas lang. Alright, so by the way, ngayon, sinisimulan ko na yung aking trailer. Before kasi nag-camping din ako using the trailer. Actually, Northern Loop na ako using the trailer. Kaya lang, gusto kong i-upgrade yung trailer na ginagamit ko. So, binago ko na ngayon. So, kaya lang, ginagawa ko pa hanggang sa ngayon. Hindi ko pa natatapos. So, once na matapos ko yun, mag-upload na ulit ako ng mga videos na ginagamit ko yung mga trailer. Okay? O yung trailer. By the way, pakita ko na rin sa inyo kung alin yung trailer na pinifinish ko para gagamitin ko. So, ito siya. So, mag-upload ako ng mga update. Ito siya. So, sa ngayon, buo na yung niya and then yung wiring. So, siguro in a few weeks, madali nang matatapos ito. Okay? Alright, so yun lang muna. Maraming salamat sa panonood. Alright, ipapakita ko rin sa inyo pala. Itong, so kasama na pala yung wheel jack. So ito yung gagamitin nyo kung magkakamping kayo. So pwede nyo siyang i-move. And ito palang Lightning 2022 model. Equipped na siya ng shock absorber. So, ibig sabihin yan, kung magpupunta kayo sa mga off-road locations or camping sites, capable pa rin siya. Kasi before kasi medyo tatalbog-talbog yung trailer habang doon sa mga bako-bakong daan, malubak.
Pero ngayon, at least hindi na siya masyadong matagtag kasi actually na-test ko na siya before. So okay yung performance niya. So halos hindi siya masyadong gumagalaw. Okay, so yun yung isang advantage or feature na in-install namin dun sa mga bagong model. Actually, yung mga later models na ganito na standard. And then, kasama na rin pala sa model, yung, or sa unit, itong awning. 3 meters by 3 meters ang size niya. Rain or shine na siya. So, para kung magka-camping kayo, halimbawa, katulad nito. So, napaka-convenient kung... So, wala, hindi nyo na kinakailangan mag-put up ng tent. Pagdating nyo sa campsite, mag-set up agad kayo, ganito. Yung lamesa dito, nandyan yung ano, then luto. And then, after nun, mas madali na kayong on the go na agad kayo. Alright? So, yan lang yung isa sa additional. Itong shock absorbers na nilagay namin. Okay, salamat. All right, so ngayon naman na isabi ko na yung wheel jack sa harap. By the way, ito pala ang size nito ay 5 feet by 9.5 feet. So, yun yung lapad niya, 5, and then yung haba niya is 9.5. Ngayon, meron din pang isang feature itong trailer. Kapag nagka-camping kayo, so para mas stable siya habang nagka-camping, meron din itong tawag dito, stabilizer jack. So ito, nire-retract ito, kaya lang nasa mataas itong area na ito. Anyway, so ganyan yung niya. So, magkabila siya para pag nagka-camping, meron siyang, ayan, katulad niyan, mas mataas doon. So, ibababa niyo lang siya para hindi gumagalaw, naka-stable yung trailer. Alright, so, then ito yung mga ilaw niya sa likod. And then, so, basically, yung mga standard na ginagamit talaga sa camper trailer. Ito yung ilaw niya. Alright, so ito naman ngayon, ito pala yung sabi ko kanina, yung cable. So kasi may time na may mga campsite na pwede kayong magsaksak ng mga, meron silang outlet, facility, ganun. So supplied na po namin yung power cable. So ngayon ito, kapag ito plinag nyo sa, let's say, sa Meralco or sa outlet, lahat ng appliances nyo, including yung... air conditioning, yung aircon, gagana na siya. So, dito po siya ni sinasaksak. So, ito po ang tawag dito, yung shore power. So, meron siyang outlet dito. Yan. So, dyan niya siya ipa-plug. Okay? And then, yung other end, ipa-plug niyo na lang doon sa outlet. O kaya kung meron kayong generator, ipa-plug niyo siya doon sa generator para siya yung magsusupply ng 220 power sa buong trailer. And then, ito yung mga switches niya. Ito yung 220. Meron kayong USB at saka 12 volt na cigarette, para sa cigarette lighter. And then, lighted na po yung switch. So, pag inon nyo yung breaker, so makikita nyo may lighted po yung switches. Yan. Ngayon, kung halimbawa, nandun kayo sa isang campsite na wala naman or nagda-dry camping kayo, wala kayong masaksakan ng 220 outlet, pero meron kayong appliances na gusto nyong pagganahin, mga light appliances lang, pwede pa rin kayo magkaroon ng 220 source. So, ito ang purpose nito, itong power inverter. So, meron mga switches dito. And then, pag may selector ito, power source selector. So, let's say ito para sa Meralco or sa utility. Ito naman, sa 220 nito source, pero manggagaling sa battery. So, pag i-on nyo ito, tinaas nyo ganyan,
and then inon nyo yung power inverter. So yung battery na 12 volts, i-convert nyo into 220. And then kapag naka-on na yung power inverter, itong mga outlet na to, ma-energize na siya na magkakaroon siya ng 220 power source. So yun yung isang option kung nag-dry camping kayo at kailangan nyo ng 220 power source. Okay? And then dito naman pala sa isa side na to, dito yung outlet or inlet ng water. So let's say magka-camping kayo, ibubuksan nyo lang. Ito yung inlet niya. So nakasusi siya. And then ipapasok nyo lang hose dyan. Itong trailer, equipped siya ng water tank, clean water tank na nasa 15 gallons clean water tank. So pwede siyang may tanki siya na kasya kahit 15 gallons, okay? So all right. By the way, ito pala yung let's say meron kayong TV sa loob, gusto niyo lagyan. Ito yung outlet ng antenna. So hindi niyo na kinakailangan ilabas yung cable sa bintana kasi meron doon sa loob, naka-wire na siya. Ipa-plug niyo na lang dito yung antenna, okay? Alright, so dito ko na po tatapusin yung aking video. So kung meron po kayong mga questions, information na gusto nyong malaman tungkol sa Phoenix Campers, visit nyo po yung aming Facebook account sa Phoenix Campers PH. Okay? Sa YouTube naman, paki-like, subscribe, and share na rin po yung aming mga video para updated naman kayo sa mga nangyayari sa Phoenix Campers. Alright? Salamat po!